Parang may nagpo-post yung bikini. Kalabo. Gani. Sorry. Also, Kasi may nagkakaroon kami yan natin sa gilid-gilid. Minsan 10, minsan 5. Dindo kung batik ka nga nakarugan ka no. Nakarugan no. Hindi nagtatanong. Pag nahulo. Pagpugot ng bagamag ano, black. Ang iba baga, ano siya na Facebook. Hindi mo nagtatanong. Mamamatid pag ano, mahuli niya, makapagsabi. Pero pag nakulo na pa rin ang kulisari. Pag makakayan sa ano, sa jangador. Alas ni B13. B19 BQ. Alas ni B13. Di ba, nakuha ng bola dito sa o.
Wala yung nagpapalala niya. Open na. Hindi na ako nalipilo. Ligat ko.
Ubus. Lawat, ayun. Ay, naka-full speed ka mo, kung mabawasan. Inis na baga. Tama.
Yan naman. Ako'y mali na mo yun. Kung saan ba yung nakakuha ang kita mo? Mag-gripo lang mga yun. Ano? Pero, ano? Barato. Hindi kasi mag-uumap. Hindi yan lang. Nandun kaya ko ano.
Uy, uy, bigyan mo na akong pagkain.
Jai. Out na po sa 1. Out na po. Jai. Bibigyan na siya na nalagay doon. Matalas na kaya. Ade. Ilang ulan na. Nagdaan yan. Medyo sa extent.